Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh sa lahat po ng aming mga kapatid na Muslim naman na lalaki, Muslim na babae. Binabati ko po kayo ng Happy Eid al-Fitr at naway makuha natin ang gantimpala ng Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat ng ating nagawang mabuti dito sa buwan ng Ramadan. At naway tanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga pagsisikap natin tulad ng ating ayuno sa buwan ng Ramadan, pagtitiis ng gutom at uhaw. Naway ibigay sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kabilang buhay ang ating mga nagawang sakripisyo dito sa buwan ng Ramadan. So alhamdulillah, so lahat po Happy Eid al-Fitr sa lahat ng buong Muslim dito sa buong mundo. Kami po yung mga kapatid nyo dito sa Tayug, Pangasinan, Masjid, Mosque. So inshallah, alhamdulillah, takabbalallahu minna wa minkum. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ومن دعا بدعوته ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وبعد. فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون إلى آخر الآية. والرسول صلى الله عليه وسلم يقول اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. وقال أيضا من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال أيضا من صام رمضان إيمانا من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulullahil karim. Alhamdulillah salamu lamun ubantugan na bulangu lamun upudi na miyatang kadar ko Allah subhanahu wa ta'ala. Akirok si kulangu lamun ubantugan si sagyang kaya dunia na yamala na bantugan si sa ayaw mul kiyaman. Mga uripin Allah subhanahu wa ta'ala. Oriano kaya bantugan tanu si ku Allah nabu kaya salawat tanu si ku Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naimanan yan na kailangan si ku pitong gisa na muslima dato nagu muslima baik na mataguro nagyanggo to ay manan yan nakapipiya ginawa si ku ay manan yan na puso yan. Mataguro nagyang ko to kapipiya ginawa si kuway manan yan nakyapakataling umaagyang kaya umul Eid. Mataguro nagyang ko to kapipiya ginawa si ku ginawa niya nagusi ko mga pamilya niyan naguso kalang ulang wano ay manan yan na Muslim si sagyang may dunya. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyalo niyan at igyan na inna likulli qawmin aidan wa aidukum hadha. Umana tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam isa ka kaum isa ka pamana
grupo di na isa ka kaum. Why? Naimanan yan na adna umani sa pamana dinyan di ka kakalami-lami. Wa'idukum hada nayati ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adinyo di ka kakalami-lami ang mga Muslim nagyang kaimanan yan na yaumul Eid. So dua tema na Eid. Eid al-Fitr, Abu Su'id al-Adha. Mga kapatid namin sa Islam, ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay kanyang nabanggit na inna li kulli qaumin 'aidan wa 'aidukum hada. Bawat kaum, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, inna li kulli qaumin 'aidan. Katotohanan na bawat kaum sangkatauhan ay may kanya-kanyang pagdiriwang. At ang pagdiriwang ninyo, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, wa'idukum hada ay itong yaumul Eid, Eid al-Fitr at saka yung Eid al-Adha. So kailangan mga magulang at mga kapatid sa pananampalataya, magkaroon tayo ng kasiyahan sa ating mga sarili, sa ating mga puso, na umabot tayo sa panahon na ito. Umabot tayo dito sa Yaumul Eid na ito ay kumbaga dito ibibigay ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga gantimpala na nagawa natin sa buwan ng Ramadan. Itong Yaumul Eid, pagsasala natin ng Yaumul Eid ay dito ibibigay ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga sakripisyo na nagawa natin sa loob ng buwan ng Ramadan. Ang ating pagtitiis, pagtitimpi, pagtiis natin na huwag tayong kumain sa umaga. Ang ating pagtitimpi, pagsasabar, na tayo muna hindi makainom kahit tayo iuhaw na uhaw. Na ngayong araw na ito ay ibibigay sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang gantimpala. Na bago tayo maghiwa-hiwalay rito ay ibibigay ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang gantimpala. So mga magulang at mga kapatid sa pananampalataya, kailangan ay magkaroon tayo ng kasiyahan. Ito sabab mga uripin wallah, agyang ngaya pa man, kaya pakataling umartan agyang ngaya umul Eid, kaya pakaipustano sa agyang ngaya bulan na Ramadan, huway na amanan yan, na isainig huway amanan yan, alimu Allah subhanahu wa ta'ala. Adno to mga tao, mandidingan-dingan yan, nung inamapniniyat yan, akiram pa iskanya si sagyang kaya Eid al-Fitr. May kapamwa sa sapiragoy. Naimanan yan na tirimaw Allah subhanahu wa ta'ala. Naiman to mga uripun wallah na bigan tanong Allah ta'ala sa chance. Hindi na bigan tanong Allah ta'ala sa imanan yan na limo. Ay nirampay tanong niya si sagyang kaya pamana gawi. Agyas yung gawi ay imanan yan na Eid al-Fitr. So mga uripun Allah subhanahu wa ta'ala, ito sabab ay manan yan nasi kudatan pun kau saya si sagyang ko tao paman nakaturu wallah nagukaturu Nabi sallallahu alaihi wasallam makapantag si sagyang kaya bulan na Ramadan, makapantag si sagyang kaya paman na bulan na Ramadan kung mga amal aping galabag tanong huway na kailangan naimanan yan na mausay tanong dahil agyang mo to sa makapat agyang mo to ay manan yan nakyang pakasagad at tanong agyang kaya bulan na Ramadan. Mga uripun wallah, yang kaya yaumul Eid, yang kaya bulan na Ramadan, naimanan niya nagyeso, ulan-ulan, sumiyagad sagad rktaro siguman saraun. Ay manan niya na makaisesa, makasagad sigusundo saraun. Na makasasaybar at taya sa paman na bisita, makaisesar ka makasungsong pagaring ka, bisitang ka na emanan yan na uriya din na pumbilingan busik wa emanan yan na puunan yan. Diya mabuwag yan kaya bulan na Ramadan na emanan yan na may kataling umarktano ang makasasaybar at sa upaman na bisita nasan sa mga tao asok yung pakataling umulong bisita niyan stop.
الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Mga kapatid sa pananampalataya, ang Allah subhanahu wa ta'ala ay kanyang binanggit sa Quran. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. O kayong nananampalataya, inobligado ko sa inyo, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang pag-aayuno niyo sa buwan ng Ramadan. Tulad ng pagkaobligado ng mga taong nauna sa inyo. La'allakum tattaqun, nang sa ganun ay magkaroon kayo ng takot kay Allah subhanahu wa ta'ala. So mga magulang at mga kapatid sa pananampalataya, isa sa dapat nating alamin na itong pagdating o kaya paglisan sa atin ng buwan ng Ramadan ay isa ito sa examination o kaya pagsubok ng Allah subhanahu wa ta'ala. O kaya isa ito sa pangaunang-una, isa ito sa biyaya ng Allah, at pangalawa ito ay pagsubok ng Allah subhanahu wa ta'ala sa atin na mga nananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala. Unang-una ay biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala itong buwan ng Ramadan, dahil ang mga sahabatul kiram ajma'in ay 6 na buwan ay sila ay humihingi kay Allah na sana ay sila ay umabot dito sa buwan ng Ramadan. Dahil itong buwan ng Ramadan, mga kapatid, ay hindi po natin alam kung tayo ay aabot pa doon sa isang buwan ng Ramadan. So kailangan ay palagi po nating hihingin kay Allah subhanahu wa ta'ala na tayo ay umabot sa mga ganitong panahon o kaya ganitong mga sitwasyon, ganitong mga araw na mahalaga kay Allah subhanahu wa ta'ala, itong Yaumul Eid. Mga magulang at mga kapatid sa pananampalataya, kung ating titingnan itong itong buwan ng Ramadan ay isa sa pinakamalaking aral na maaaral natin dito ay ang takot kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu, o kayong nananampalataya, ittaqullaha haqqa tuqatih. Matakot kayo kay Allah subhanahu wa ta'ala ng tunay at tapat na pagkatakot sa Kanya. So ito mga magulang at mga kapatid, ang sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha haythuma kunt. So ibig sabihin mga magulang at mga kapatid, ang pag-ayuno sa buwan ng Ramadan, ibig sabihin ang pagtiis natin sa pagkain, pag-inom, na natitiis natin yun sa umaga hanggang hapon, ay pwede naman natin gawin na kumain tayo at uminom tayo nang walang nakakakita sa atin. Pwede tayong magtago sa bahay, sa mga lugar na walang nakakakita sa atin. Pero nang dahil sa ikaw ay biniyayaan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng takot sa Kanya, kahit saan ka man ay nagkaroon ka ng takot kay Allah subhanahu wa ta'ala, na umiiwas ka sa mga ipinagbawal ng Allah ta'ala dito sa buwan ng Ramadan. Ittaqillaha haythuma kunt. Ang sabi ng propeta, ittaqillaha haythuma kunt. Matakot kayo kay Allah subhanahu wa ta'ala kahit saan man kayo naroon. Matakot kayo kay Allah subhanahu wa ta'ala kahit saan. So ito mga kapatid, ang isa sa biyaya na ibinibigay o kaya ibinigay sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala, itong buwan ng Ramadan ay nagkakaroon tayo ng paunti-unting iman, paunti-unting patakot at pananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala. So itong iman, mga magulang at mga kapatid, pananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala, ito po yung pinakaunang sinanay ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa kanyang mga sahaba doon sa lugar na Makkah, doon sa Makkah, na itinuro ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa mga sahaba ang iman, ang pananampalataya, ang takot kay Allah subhanahu wa ta'ala. Yan ang pinakaunang-unang itinuro ng Allah, tinuro ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa kanyang mga sahaba, ang iman, kung paano sila magkakaroon ng malakas na iman.
So dumating sa atin ang buwan ng Ramadan ay kung hialin tulad natin sa panahon ng mga sahaba na dumating sa kanilang propeta sallallahu alaihi wasallam na itinuro sa kanila ng iman at paglisan ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Ibig sabihin, nung siya ay namatay, yumao, ay napakaraming mga sahaba. May mga kabilang sa mga sahaba na sila ay nagmurtad, sila ay umalis, sila ay lumabas, o sila ay bumalik sa pagiging hindi nananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala. Nung nawafat, yumao ang propeta sallallahu alaihi wasallam. So tulad nito mga magulang at mga kapatid, itong buwan ng Ramadan na dumating sa atin ito at ngayon ay natapos na, ay hindi ibig sabihin ay yung lahat ng ating mga amal, gawain na mabubuti ay ititigil na natin. Isa sa kahinaan kasama sa mga kabilang sa mga sahaba ng propeta sallallahu alaihi wasallam, nung siya ay namatay, nung siya ay yumaw ang propeta sallallahu alaihi wasallam, ang mga iba sa mga sahaba ay sila ay nagsimurtad, bumalik sila sa pagkakafir. Kaya nga ang Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu, anak na Adan, o kaya alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala, law balagat dhunubuka anana as-sama thumma astaghfartani ghafartu lak. O sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, aking alipin, kahit umabot man ang iyong kasalanan sa kalangitan. Ibig sabihin na yung kasalanan natin ay umabot pa dun sa kalangitan. Thumma astaghfartani, pagkatapos sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, ay kayo ay humingi sa akin ng kapatawaran, papatawarin ko kayo ng Allah subhanahu, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala. So mga magulang at mga kapatid sa pananampalataya, so ito po ang pinakamalaking hingin natin sa Allah subhanahu wa ta'ala, ang kanyang kapatawaran, dahil napakapalad ng tao na dumating sa kanya ang kamatayan na siya ay pinatawad ng Allah subhanahu wa ta'ala. Bilang panghuli ay sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, nabanggit sa hadith, na bago tayo dito maghihiwa-hiwalay, ay may mga malaikat na sinasabi nila kayo ay magsitayo na. At pagkatapos ay ibibigay sa inyo ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kapatawaran na kayo ay pinatawad ng Allah subhanahu wa ta'ala sa inyong lahat ng inyong mga kasalanan. So ngayon, pinatawad tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala. So ibig sabihin mga kapatid, ay gagawa pa rin tayo ng mabuti dahil ngayon ay wala na tayong kasalanan, inshallah ta'ala. So ngayon ay yung ititigil lang natin ang mawawala, ang hindi lang mawawala na kasalanan ay yung mga bagay na hindi natin tinatawba, hindi natin pinagbabago. So magbago tayo mga kapatid sa pananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala, alang-alang sa Kanya. So inshallah ta'ala mga kapatid, humingi tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala ng kapatawaran. Humingi tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala na naway tanggapin niya itong mga pagsisikap natin dito sa buwan ng Ramadan. Naway yung mga nagawa nating mga mabuti ay ipaabot sana ng Allah subhanahu wa ta'ala sa ating mga magulang na yumao na sa mga libingan ng ating mga pamilya at lahat ng mga Muslim dito sa buong mundo, mga magulang at mga kapatid. Inshallah tayo ay magdua. Bago tayo magdua, salawatan natin muna ang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad kama صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد نبي الأمي الهاشمي وعلى آله وأصحابه البررة الكرام وعلى سائر الأنبياء والمرسلين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Ya Allah, ya Rabbal Alamin, ya Allah nakati kami ya Allah, miyati-mutipu kami ya Allah, upini tirindig nami si kuway mananyan na Idul Fitr, ya Allah nakumang ninamir ka ya Allah, asulang miyanggal ba kami amay tumala, amal si sagyan kaya pakay po sagyan ya bulan na Ramadan, natarimanggar kami ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, aku mang ninamir ka ya Allah, asway Allah, sumiyanggal ba kami ya Allah, amapya. Wahai Allah, sisagyan ya bulan Ramadan ya Allah ya Rabbal Alamin, natarima angkar kami ya Allah ya Rabbal Alamin. Ya Allah, nawad ni Allah karibatan nami kung yang gelbo kami sagyan ya bulan Ramadan, rilan kar kami ya Allah kabubulay mi ya Allah manusia. Ya Allah, napumangin namir ka ya Allah, asudami katarutupi ko simbar kasi sagyan ya bulan Ramadan. Na ya Allah narilan kar kami. Ya Allah na dingar kami to ya Allah siksa lungan na mauri. Ya Allah na margin suka siksan kasi lungan na mauri. Ya Allah na daya Allah kalau kami sisagi ngayon dunia sir kaya Allah na tumang ni kami kaya Allah rezeki kami ka sa kalak na butakwa kalak sir kaya Allah ya Rabbal Alamin. Ya Allah na tumang ni kami kaya Allah aso mga sambayang kami so mga tahajud kami so ya Allah so kakbat kami sa Quran so di kaya tigiram ya Allah ko kada daw ya Allah udiyam ya Allah kaken na udiyam ni kapaginom na tarimang kaya Allah balasi kami kaya Allah si salungan na mori ya Allah na pumangin namir kaya Allah atarimang kaya Allah so mga amalang ya Allah kauda ya Allah dinga tariman ya Allah na demi Allah pakatarimaw ni Allah ya Rabbal Alamin. Ya Allah na pumangin namir kaya Allah Agi nga kaya pakatigira misagi nga bulan na Ramadan na balas yan ya Allah nasampayin kami ya Allah ako mga loksami ya Allah na mga pamilya amin ya Allah niyaw na si mga panguburan kaya Allah ya Rabbal Alamin. Ya Allah na kumangin namin kaya Allah sampayin kakiran sa mga balas ya Allah adiya mi di manggal baka mga wata ya Allah na kumangin namin kaya Allah den ya Allah abayran mafungil baka amal nas kami ya Allah pag-asayran si ko kapungil baka mi sama laki magiran sa mga kuburiran ya Allah napakasalangan kira selangang asiran sa maliwanag sa mga kuburiran ya Allah ya Rabbal Alamin. Ya Allah ya Rabbal Alamin napumangin namin kaya Allah rilayin kaya ya Allah sudong balaluksan ya Allah ya Rabbal Alamin. Ya Allah rilayin kaya Allah sa mga inami ya Allah ya Rabbal Alamin ang mga rarasay sila ya Allah ya Rabbal Alamin. Ya Allah napumangin namin kaya Allah sa mga inami ya Allah asisim sa dunia ya Allah narilay nga siran sumpati nga sa mga umuriran ya Allah nagu ya Allah napakadang nga sa mga sakit na magdumiran ya Allah ya Rabbal Alamin. Ya Allah napumangin namin kaya Allah sa mga bayis sigo Islam sa mga babayami sigo Islam na siya pang kasiran kami ya Allah ya Rabbal Alamin. Ya Allah napumangin namin kaya Allah siya pang sukadandan o umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah napumangin namin kaya Allah sa mga luksam ya Allah doon bala ya Allah sa mga inami Habis sa mga amami ya Allah narilang kasiran ya Allah ya Allah nang yara sa rasay siran ya Allah sir kami o kaya ang gilbo kairan kaya pagpuriran kami ya Allah way kapagpuiran si ko pagpuri ya Allah asbab way manan yan nadiran kami ya Allah dito pagpuri ya Allah ya Rabbal Alamin. Ya Allah napumangin namin ya Allah bertabon na boron sa mga inam ya Allah miyara sa isiran ipun si ko paman na ikaugat nila na kami ya Allah nami ako kidam siran ya Allah usama sakit ya Allah balilit ya Allah na pumangin namin kaya Allah pakasilangan nga siran sa maliwanag sa saging ay dunia na yamanan na si salungan ng mori ya Allah ya Rabbal Alamin. Ya Allah na pumangin namin kaya Allah so mga amami ya Allah miyara sir kami ya Allah kudiran di kami lubasi ko paman na rizki ya Allah akati ya Allah magigidaman iman ka mga wata so kababulo ya ama ya Allah na balasi nga siran ya Allah. Ya Allah na pumangin namin kaya Allah
Pakaisisang kaya Allah so umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, napunangin namin kaya Allah. Kami ginawain kaya Allah, sulangon lang ng Muslim si sarili dunia. Ya Allah, napunangin namin kaya Allah. So maniingat di Allah, na maadong kira nagyang kotoa, babaya, nagumadong kira nagyang kotoa. Kakukali mo ay sikway manan yan, nandudulunan ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, napunangin namin kaya Allah. Relay kami kay Allah, kudiya mi Allah katiruto kay Allah, ko kababaloy mi Allah Muslim magariari sigo kami lele na kay Allah ya Rabbal Alamin. Ya Allah, napunani namin kay Allah, apakaisi sa kami nga si sagi kay dunia ngaya malana si salungan ng more ko kapakasundami si ko ay manan na surga ka jannatul firdaus ala. Ya Allah ya Rabbal Alamin, natariman kay Allah supang niya mi Allah, wan ya Allah tariman ka si sagi mayoras napadamang yang ngaya doa mi pamnya ya Allah ya Rabbal Alamin. Ya Allah, nakumangin namin kay Allah, tarima nga sumanga dua mi Allah ya Rabbal Alamin. Ya Allah, nayad ni Allah amalamba diyan ya Allah, malalamba ko kayo gugum ya Allah, napakiusaran par kami ya si agamang ka ya Allah, subager alam ba ibubuhay mar kami ya Allah, napakiusaran par kami si simbar ka ya Allah, di nga pakiusaran kami si kandarwa ka si ko ay manan nakasupakar ka ya Allah ya Rabbal Alamin. Ya Allah, nakumangin namin ka ya Allah, ayad ni Allah kauriurian ko kauya buya gugum sa ngay dunia nami sabutami sukali la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا ونكونن من الخاسرين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.